si Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitigilan ng kuhain ng alat, maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto ang Panginoon ng ating Amazing Four. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Four. Nung uminom ka mo ng Amazing Four, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing Four. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking undo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan mangyari yan, pakuwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pakuwi ko wala hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong Amazing Four niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing Four natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Four, na kayo gumaling ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo, talagang maganda na. Yung pagdumi mo, okay na. Yung migraine mo, nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lang, sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan.
Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa, ano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-iimbis, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi niyong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay lang, Lahat matagal ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Boy. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa samut-sari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo samut-saring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Ako po si Efren Bola Jr., taga Amoraon, Rapu-Rapu, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leeg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing Four, ito po ang resulta, biglang limitang aking bukol sa leeg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abog mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas yan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabiopsy. Kaya habok mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing Four. Ayun po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po isa umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po ito nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey Bitito at mag-avail po kayo ng Amazing Four. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bula Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing Four less than 2 months.
lumabas na po yung mga nana, yung mga white phloem, at lumiit na kasi at dati halos hindi hindi lumalabas ang buses. O ngayon po, normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po ay nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang pa po kay Doc Joey Pitito. Itatag po nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, paano ko na makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko malaking bagay na talaga, kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing Four na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo. Pinakamarami po ay cancer. Ayan, so talagang pinakamarami po ay cancer. Ayan, so talagang hindi po ordinaryong sakit po yan, diba? So, kaya po, ayan, so patuloy lang tayo sa pag-antabay ng programa po ni Doc Joey. Ayan, so ang dami po nga natin ngayon, mga laboratory result, which is yung mga client po natin this week. Ayan, so karamihan, cancer, stroke, prostate problem. Ayan, so hindi lang po basta-basta mga sakit na pwede po natin na kumbaga, kaya ko pa naman, wag muna ako magpapakonsulta, diba? Bakit po natin hihintayin na lumubha ang ating health concern bago tayo pumunta kay Doc Joey? Ayan, so, ayun, maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB po. Ayan, so naka-live na tayo sa official, sa page po ng DCGB News Online, of course, sa page din po na Doc Joey Bitito. Ayan, so ngayon lang nakapag-programa si Ms. Lenano. So, last Sunday yung aking programa. So, kahapon po kasi, yan, so si Doc Joey ko na pinaprograma dahil so sobrang pagod natin kahapon, sobrang dami po ng client. Almost nakapag-lunch po kami kahapon, 2 p.m. na po ng hapon. So, sobrang dami po ng client natin kahapon. So, meron po tayong client from Legazpi, which is stage 3 cancer. Yan, sa breast. Yan, si Madam, almost po 2 years na yung kanyang health concern sa breast cancer. So ngayon, yung kanya pong braso, almost po ay namamaga na. Yan, so na-biopsy. Yan, sa mga hindi po nakakaalam, walang alam. Diba? Kung in-advisean tayo ng isang proseso, yan, pag-isipan po natin ng mabuti. Ano yung magiging kausa? Ito ba'y makakatulong or hindi? Diba? So, after biopsy, walang gamot. Ayan, so ngayon po ay talagang mas lalong lumubha yung health concern po niya. Yan, so meron din tayo kahapon. Kumbaga 2 weeks. Ayan, sa sa 1 week, 2 beses po siya nagda-dialysis. Ayan, so binubuklasan niya talagang
kumbaga, twice a week po siya nagda-dialysis. Ang kanyang Crea, almost 1,288. Diba? So, bakit tumataas yung ating creatinine? Ayan, so kung tayo po yung umiinom, almost a year na ng ating mga maintenance, pero hindi po nawawala yung ating mga high blood, ating mga ibang health concern. Ayan, so kumbaga, mas maganda ating creatinine. Ayan, sa may mga maintenance, ilang taon na ba ang inyong maintenance? Subalit, nandyan pa din ang ating problema sa high blood. Ayan, so humingi tayo ng advice kay Doc Joey kung ano yung the best para sa ating health concern. Ayan, so kasi 'di ba, kumbaga yung una na pagpapagamot natin is high blood lang. Later on, meron na tayo sa kidney, meron na tayo sa puso. So, nagkakaroon na po ng complication. Kaya sa may mga health concern, kung matagal na po ang ating mga health concern, pero hindi pa natin ito malunas-lunasan, ayan, so, why not na, kumbaga, mag-try tayo ng ibang product, which is yung natural products, na katulad po ni Doc Joey. Ayan, so, meron din tayo na nagpa-consult sa atin, almost 1,400 plus yung kanyang creatinine. Ayan, so na always na nakikinig po sa programa ni Doc Joey. Yan, so blood sugar, meron po siyang sa creatinine, meron po siya sa uric acid, meron po siyang sa triglycerides. Ngayon, after a month, ayan, so nagpa-lab po siya last September 15, kumbaga, naging okay na po yung kanyang blood sugar, naging okay na po yung kanyang triglycerides. Ngayon po, medyo pinapababa pa natin yung kanyang Crea and uric acid. So, dalawa na yung naging normal. Ngayon po ay, ngayon po ay pinapababa pa natin yung kanyang Crea and uric acid. So, at least, di ba, nabawasan na yung kanyang health concern. Ayan. So, tumaas kasi yung kanyang Crea dahil po kakainom ng gamot sa kanyang sa kanyang uric acid kasi sobrang sakit daw, 'di ba? Sabi nga, kapag hanggat kaya natin yung sakit, huwag tayong iinom. Ayan, so humingi tayo ng advice sa inyong doktor kung yan ba'y okay para sa ating mga health concern, 'di ba? So yun. So ang ating products po is Amazing 4, which is yung Mega 1, Mega A, Multi-5, and si Miracle C. So, 4 na kapsula po na pinagsama-sama upang po ay matulungan tayo sa ating health concern. Ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam, this coming Wednesday po, magkakaroon po kami ng orientation, free orientation po sa mga gustong maunawaan ang ating mga amazing products. Ayan, so 1 p.m. po yan, this coming Wednesday. And so, dito sa atin, sa mga gusto po na mag-take ng ating products,
ayan, ipinapaliwanag po namin sa inyo kung para saan. Ayan, so, at ano po yung mga benepisyo na pwede po natin makuha sa mga products natin. Kasi usually, sa mga iniinom natin, wala tayong halos alam. Ang alam, kapag binigay, yan susundin. Pero hindi natin inaalam kung ito ba ay makakatulong or hindi. Ito ba ay makakasama sa atin later on or hindi. So, dito sa atin, yung products natin is Amazing 4. Yan, so, kaya nga, every Wednesday, every Saturday, 1 p.m. Yan, so, pwede po kayong pumunta dito sa office natin para po ay maunawaan po natin kung ano yung mga benefits para saan ang ating mga products. Ayan, so, kasi dito, ay ang products natin is all natural. So, mas magandang inumin yung products natin na walang laman ng tiyan. Kasi nga, all natural po tayo. So, kaninang umaga, talagang maaga po pumunta dito si Ma'am Liaguno. Ayan, so kahapon may refer po silang nagda-dialysis. Almost 46 years old. Ayan, so refer po niya. Kasi yung asawa po niya ay meron pong katarata. So ngayon, refer niya dito sa atin para din po ay matulungan din po natin. So, dito sa atin, once na nag-take kayo ng products natin, once na gumaling kayo, may chance po kayong mabawi nyo yung mga ginastos po ninyo sa inyong hospital, sa inyong paggastos nyo, like sa mga products natin. So, ang the best ay, kumbaga, kayo muna yung gumaling bago tayo magpagaling ng iba. Kasi paano ka makakatulong sa iba kung yung sarili mo nga ay hindi mo kaya tulungan. Ayan. So, tulungan mo muna yung sarili mo bago ka tumulong sa iba. Ayan. So, yun. Kaya po, tomorrow, ngayon, nandyan po si Doc Joey sa baba sa mga gusto na pumunta, pero hanggang 1 p.m. lang po, or 12 noon. Yan, hanggang 12 noon lang po si Doc Joey ngayon. Kasi 1 p.m., may pupuntahan po si Doc Joey. Okay? So, sa lahat po na gusto na magpakonsulta bukas, yan, sa mga nagme-message po sa page natin, sobrang lalayo po nila. Yan, kahapon stage 4, cancer. Yan, so, talagang grabe, talagang ang daming nagkakasakit. Bakit po natin hinihintay na mapalubha muna yung sakit natin bago tayo pumunta kay Doc Joey? Sana po i-analyze natin yung buhay natin. Yan, so ngayon po, sobrang dami po na nagkakaroon ng stroke, sobrang dami po ngayon nagkakaroon ng cancer. Na para bang ang cancer, parang ang dali na lang ngayon. Yan, so sana mag-ingat tayo, especially sa mga kinakain po natin. So, mag-ingat po tayo, 'di ba? So, ayun, once again, sa mga gusto magpakonsulta kay Doc Joey, ito po yung contact number po niya sa 0910-4482-598, or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, this coming Wednesday sa mga senior po, yan, so marami po kami ngayon na ibinibigay na mga magagandang benepisyo po para sa mga senior. Kasi usually po, mga client po namin dito is mga senior citizen. So ngayon po, may binubuo po na organization ang ating CEO na si Doc Joey. Katulad po last ng birthday po niya, 'di ba? Nagkaroon po kami ng pamimigay ng mga food packs para sa mga senior. Ayan, kasi ngayon po, ang dami din po sa amin nagpapakonsult na senior. So, gumagawa po ng organization ng ating CEO na si Doc Joey, which is, yan, yung 500 pesos po ninyo nga sa mga nagpapakonsulta. So, may products din po yan na makukuha po kayo. Ayan, so, kumbaga, wala naman pong membership, which is, kinukuha lang po yung information, and then yung, kumbaga, yung 500 ninyo, kasi siniseparate din ni Doc Joey, which is, yung kikitain niya doon, ay ibinibigay na po sa grupo ng senior citizen. Para po, like sa December, magkakaroon po ng mga Christmas party, so doon po kukunin yung pondo po doon, diba? So, ang title po nun,
Ay, sorry. ang title po nun is For Love, Care of Senior Citizen, Family, and Friends. So, yun po yung title po doon. So, sa 500 po ninyo, ayan, so actually, wala pong bayad, 'di ba? Kaya kasi kapag may bayad na, talagang takot na tayo, no? So actually wala pong bayad ang pagiging member nila. Ayan. So pagkos ang 500 is for the health and livelihood program. What are the benefits of the members? So number 1, so magkakaroon po kayo ng products. So may products po kayo na natural na makakatulong po sa kanilang kalusugan. So, number 2, may 20% discount sa mga products natin. Which is, kumbaga, yung client, nga, nagpa-consult sa atin na isang senior, once na naka-member po siya doon, may discount na po siya para sa buong pamilya. Hindi lang para dun sa senior or, kumbaga, kasama na sa yung mga kasama nila sa bahay. Like yung anak, yung apo, once na may discount card kayo na ipipresent sa amin, bibigyan na po namin kayo ng discount. So, number 3, may 10% incentive sa 500 fee for the health and livelihood program na makukuha niya sumali sa ating organization, diba? So, number 4, yan, so, may 10% renewal incentives or commission bawat purchase ng member. Na siya yung mga naka-convince to join us. Malaki ito kasi patong-patong ang kanyang renewal commission. Katulad kahapon, si Nanay Sulayaw from Sorsogon, isa ito na natulungan din po natin. So, nagkaroon po siya ng additional income dahil po sa mga products natin. Nung una, gusto niya pong magtinda ng ating mga frozen products. So, later on, naintindihan po niya yung kagandahan ng mga benefits ng ating products. So, ngayon, nag-join siya sa ating senior organization. So, kahapon may dala po siyang pasyente na kapitbahay po niya. Kasi yun, wala pong asawa din, wala ng asawa. So, naoperahan last few years ago ng breast. Ayan, sa breast po, may bukol, natanggal na yung breast po niya. So, ngayon, nagkaroon naman po ng health concern na diabetes. So, ang dami pong sakit. So, nirecommend kahapon ni Nanay Sulaya, which is senior na din, going 71. So, may commission na din po doon si Nanay Sulaya. So, nakatulong na siya, may additional na income pa po si Nanay. Ayun ba? So, napakaganda kasi nakakatulong ka na at kikita ka pa. Diba? So, number 5, ang magaling mag-convince na naka-join sa ating magkakaroon po ng awards this coming Christmas party sa December. Diba? So, hindi lang po para sa mga senior ito. Bagkus din pwede sa mga kabataan, diba? Na gusto pong mag-join sa atin. So, priority ang mga members, lalo na sa mga masisipag, sa mga benefits ng ating grupo. So, yung mga naliko po doon, pwede po yun na mag-benefits yung mga nag-grupo po doon. So, nag-join. Okay? So, ayun, kaya kung gusto nyo pa na mas lalong maintindihan, pumunta po kayo this coming Wednesday. So, ipapaliwanag po doon lahat. Even po yung ating makukuha. Ayan, so 500 pesos, pwedeng makakuha kayo doon na 2 boxes ng ating healthy drinks, which is na ang amount po doon is 700 pesos. So, binibigay na lang po ni Doc Joey na 500 pesos. So, wala na halos kita yung company, binibigay na lang po doon sa organization ng senior, 'di ba? So, at later on ay i-register din po yan ni Doc Joey. Kasi hindi na din po habol ni Doc Joey na kumita dahil nga po ay kumbaga sa age niya ay naabot na din po niya yung tugatog ng tagumpay. Pero
hindi po siya tumitigil dahil po sa ngayon, ang dami po natin, kumbaga, ang daming nangyayari na hindi na po halos talaga maganda. Na halos tayo pang nagkakautang. Ayan, wala tayong utang pero bakit tayo nagkakautang? Ayan, so, kaya ngayon po ay halos pagtulong po yung ibinibigay po ni Doc Joey. Kaya po, this coming Wednesday and Saturday, sa mga gustong mag-attend, para mas lalo nyo pong maintindihan, welcome po tayo dito sa office natin. Around 1 p.m. po yan this coming Wednesday and Saturday. So, pwede po kayo mag-message kay Doc Joey. So, ito po yung contact number po niya sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo pong i-follow ang kanyang Facebook account sa Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, ngayon, pwede po kayo mag-message sa kanya. If ever po tomorrow na magpapakonsult po kayo, so may nagpa-sked na sa atin tomorrow from Rapu-Rapu na meron po siyang stage 3 cancer. Yan. So, meron tayo ngayon breast cancer, prostate cancer, yan. So, bone cancer, yan. So, ang dami po ngayon nagkakaroon ng cancer. So, mag-ingat tayo, especially sa may mga nakakapa ng bukol. Yan, wag po natin na hintayin na lumubha po yan. Sa mga nagtitake na ng ating products, wag po natin na kalimutan, diba? Kasi, ang pera po ay pwede po natin makuha yan kapag masipag tayo. Pero ang kalusugan, if ever po na may mangyari sa atin, ay pwede pong mawala lahat ng pinaghirapan natin. Ayan, so hindi natin may enjoy ang buhay natin kapag meron tayong iniindang karamdaman. Diba? So, parati pong unahin ang ating kalusugan. So, bago po ang lahat, bago tayo mag-build up ng ating mga magagandang bahay, yan, so, tingnan muna natin ang ating kalusugan. So, bago po ang lahat, diba? So, ayun, kaya po, yan, so, available din po ang ating mga products po dyan sa main office. Yan, so, dyan po yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Once again, available din po ang ating mga products dyan po sa main office sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Okay, so tomorrow, open din po kami dito sa Cabangan, Legazpi. Sa mga magpapaschedule po for consultation, open po ang contact number ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Sa mga nakaantabay din po sa programa natin, ayan, kung gusto nyo po mag-order ng ating product saan man po kayong lugar, pwede nyo pong i-message kami sa Facebook page na Doc Joey Bitito at doon po namin doon nyo po i-send yung ang mga information, ano po yung health concern. At doon din po namin ipapadala yung mga products ninyo, yung mga picture, and then yung GCash po, ayan, doon nyo po isi-send yung proof of payment bago namin ipadala yung product sa JNT. Okay, so may mga katanungan pa kayo sa inyong kalusugan, so mag-message na lamang po kayo kay Doc Joey Bitito para po matulungan po kayo sa inyong kalusugan. Dahil po, kapag yan, hinintay natin na lumubha, yan, so mas malaki yung pwede po natin gastusin or mas, kumbaga, mas mapaaga yung buhay po natin. Kung gusto natin na malunasan po yan ng maaga, so mag-message po kayo kay Doc Joey. So, wag po kayong matakot kasi yung products po natin ay since 2008 pa. Kaya po hindi po kaduda-duda, bagkos mas magduda po kayo kung ilang taon na po kayong umiinom ng inyong maintenance, pero andyan pa din po ang inyong health concern. So, ang sakit, pwede pong lumubha kapag pinabayaan. Okay, sana po ay kahit late ako, 'di ba? Late kami. Yan, so
kahit pa paano ay nakinig po kayo ng aming programa. So tomorrow, magbabalik po ang aming programa from 5:30 to 6:30 in the evening. Makakasama niyo tomorrow si Miss Angel. Okay, so once again, ang ating office, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So maraming salamat po and happy blessed Sunday po sa inyong lahat. And magkita-kita tayo dito sa dito sa ating office tomorrow. Okay, so for the meantime, yan, so magpapaalam na ako kasi 11:02 na baka magpagalitan tayo. Diba? So, ayan po. So, my name is Miss Lens. Ang ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinsena. This is being Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa